Awards, oh! Maayong gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sabko ninyo na mga nasa katahuran nining mga orasaha. Magandang gabi sa iyo, show! Magandang gabi din sa inyo mga kabisyo! At syempre ako na naman po ang inyong kasama. Ayan 9 to 12 po tayo mag-uban-uban. Ayan, kamusta mo po ang inyong araw ng Huwebes? Bilis ang oras, bilis ang araw din naman mga kabisyo, no? Alam mo, pag andito ka sa Metro Manila, grabe, bilis ng araw, no? At ilang araw na lang din, nasa kalahati na nga tayo, no? Sobrang nasa kalahati sa buwan ng January. At magkakaroon na naman tayo ng isa ng panibagong buwan, ang buwan na ng February! Yahoo! At siyempre, pag sinabi mong February, yung date na. Marami pong mga naghahanda ngayon, mga kabisyo. As in talagang, totoo to, real talk to. Marami pong mga nakikita kong tumatakbo po dito sa CCP. Kunyari tumatakbo, pero alam mo na, baka makahanap dito ng jowa. O baka naman partner, in life na yun, no? Yo, words! Ayan, syempre, shout out sa ating kay Boss Glenn pala. Ayan, isa sa mga iniidolo ko ngayon. Sabi ko nga siguro bago tayo magsimula ng ating programa dito, gusto kong malabasan ako. Oo nga naman. Malabasan tayo ng pawis. Ayan, sabi ni Boy Pindoton, natakbo kanina dyan sa CCP. Uy! So, siguro, sa mga gustong ding pumayat na nandito sa may bandang Pasay area, no? Tinatawagan natin kayo na sumama din sa ating bandwagon. Ang takbo ni Totoy Bato. Pero, siguraduhin natin, yun, tama-tama, Boy Pindot, no? Yan, fun run sa gabi daw ang pangalan. Tama-tama yan kasi yung fun run sa gabi, okay. At least hindi tayo naiinitan, no? Kagaya ni Toy Bats, hindi maiinitan yan sa mga ganitong oras. Mahirap na, baka mas lalo pa tayong umitim. Anyways, mga kabisyo, no? Kumusta naman po ang ating mga angkol mga auntie? At tama-tama din mga kabisyo, no? Ito palang programa po natin, no? Marami siguro, no? Kakabisita mo lang sa programa po natin. Ano ba meron dito sa programa natin? Ang programa po natin, mga kabisyo, it talks about life, no? Yung mga pangyayari, no? Yung mga nadaanan po natin, no? Shout out sa ating mga angkol ug mga auntie. Kaya madalas na sasabihin ng mga angkol at saka mga auntie na nakikinig sa atin, no? Sasabihin, ay oo nga, no? Nangyari sa akin nung dati, no? At especially sa mga pamangkin din ngayon, no? Gusto lang din natin i-share din dito kasi sa mga pamangkin natin, yung mga bata-bata dito, hindi nila siguro alam kung ano mga pinagagawa natin nung kabataan natin. Siguro nung kabataan natin, nung nasa binata, dalaga tayo, siguro kung ano yung nakikita ng mga anak po ninyo, mga angkol ug auntie, yun ang ikaw. Hindi nila alam na ikaw isa ka ring tuplok, isa ka ring yung makulit ba? Kasi mag-iiba kasi yan habang tumatanda ang isang tao. Nag-iiba po yan, no? Nagiging mature po. Kung dati iyakin, ngayon hindi na, no? Matapang na. Siguro dati sipunin yan. At laging may panis na laway. Pag medyo nagbibinata na, nagdadalaga na, nag-iiba na, wala nang panis na laway. Super mabango na. Pag inamoy mo, ang bango. Amoy white flower na. Joke lang po mga kabisyo. At naisip ko ngayong gabing to, pag-usapan po natin yung mga nangyayari nung mga dati, especially nung nag-aral pa tayo sa
elementary, no? Elementarya. Oo, naisip ngayon ni Uncle, no? Ikaw, Auntie, ngayon, dami mo na maisip mo. Ano bang mga pinaggagawa mo nung elementary? Oh, ang daming mga naisip siguro yan, no? Alam na natin yan, mga ka-uncle at saka mga auntie, na ang elementarya, ito yung panahon ng mga masasaya at masalimuot na alaala para sa marami sa atin, no? Ibig kong sabihin, masaya dahil nga may mga kalaro ka. O, siguro, ganon. O, ito din yung mga masalimuot na mga alaala para sa iilan dyan po. At isa sa mga masasabi ko po, mga kabisyo, kung ikaw nakaigit ka. Di ba? Meron kang kaklase dati na nakaigit sa classroom. O kaya nangyayari hanggang ngayon, ang pangalan niya ay Igit. Di ba? Pero dinadaan lang po natin yan, mga kabisyo, sa biro. Pero ganun yun, mga kabisyo. Dami po nating mga masalimuot na mga alaala, no? Kaya nung sa akin siguro, naalala ko rin pero ayoko na din banggitin eh. Baka may nakakaalala pa rin. Hoy, wala akong nakaigit ha. Simba ko, palayo ha. Oo, yan ang sinasabi po natin, mga kabisyo. May ilang mga common na mga alaala o karanasan mula sa mga taon na yun. Ang ating mga naranasan na experience na if you look back and remember those days, those years, matatawa ka na lang. Oo, totoo yan. At ito po yung pag-uusapan po natin, mga kabisyo, no? Kapag ikaw po yung nakatutok ngayon sa ating radyo, ayan, punta ka po sa ating Facebook account, no? May nilagay po ako doon sa aking Facebook account na Totoy Bato Official. Gusto kong masagot mo doon ang ating katanungan, no? Nung nasa elementary pa kayo, nung nasa elementary pa kayo, ano yung madalas na dahilan ng pagkakating classes? Kumbaga, sa mga Bisaya diya, kanang kusog mamayabas. Kung dito yan, siguro yung mga hindi umaaten, magbumoling siguro, no? Ayan. So, iyan po, mga kabisyo, no? Nung nasa elementary pa kayo, ano yung madalas na dahilan ng pagkakating classes? Punta ka po sa aking fan page at mag-comment ka po doon, ha? So, yan yung pinag-usapan natin dito. Masayang-masaya ang gabi ngayon kasi naaalala natin lagi yung mga dati. At syempre, ikukumpara natin yung ngayon. Ayan. Dito sa ating programang Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Dini lang, only right here on 90.7 Love Radio. Maying gabi, kabisyo. Sasakyan si Ka.